Valentine mga Dzong! Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me, Shaii! Today's video mga sis, mga Dzae, mga Dzong, gagawa na naman tayo ng another kahartihan sa buhay. Yes! So dahil nga Feb ibig ngayon mga sis, mga Dzae, mga Dzong, marami na naman kababaihan ang napapakilig ng mga kalalakihan mga sis, no? Uso na naman po ang pabulaklak at patsokolate ng mga kalalakihan mga sis, mga Dzae, mga Dzong. Sana all! So dahil nga it's Valentine's Day mga sis, mga Dzae, mga Dzong, makiuso naman tayo mga sis, no? So, gagawa tayo ng Valentine makeup look. Itong makeup look na ito mga sis, mga Dzae, ay medyo creative ng Valentine makeup look mga sis, no? So, without further kachikahan mga sis, mga Dzae, mga Dzong, let's get started!
Oh,